Hello there, my dear Momshies! Welcome back to my YouTube channel! Mga Momshies, for today's video, samahan niyo ako i-unbox ang latest budol ko from Shopee! Oh my God! Ang ganda! Diyos ko! I love it! Oh my God! I love it! Ayun na nga mga Momshies, I have been looking for a perfect everyday mini bag. Yung pwedeng pamalengke or anything na for quick gala or lakad lang sa tabi-tabi, di ba? Sakto nakita ko to sa Facebook ko, dumaan sa newsfeed ko. Sa mga alam yung brand name nito, alam niyo na to, ang cute, di ba? Unfortunately, wala silang pink or even rose gold na color. Willing pa naman ako bumili kahit medyo mahal siya. Kasi yun nga, wale. So, syempre, ang takbuhan natin is kay Shopee. And I got the color I wanted. So, ang saya-saya ko. So, ayan. O, diba? Ang ganda mga moms. I super love it. Ang saya. Kasi kasya naman yung 2 smartphones ko. Maliit na coin purse. At yun kung anong mga anik-anik pa. At ayan na nga, nakigulo na nga si baby. Actually, mga Momshies, may mas murayta pa dito. Pero I opted for the seller kasi siya lang yung may kulay na gusto ko eh. Yung original o yung branded, mahal siya actually, tapos hindi mo makukuha yung kulay na gusto mo. So, ang sad nun, diba? Ayoko naman ng ganon. So, eto, mura na, nakuha ko pa yung gusto kong kulay. Diba? Ang saya. If gusto mo malaman kung saan ko binili, ilalagay ko yung link sa description box, okay? By the way, mga Momshies, this is not sponsored ha. Hindi pa tayo affiliate marketer. So, I just thought of sharing it sa mga budgetarian moms like me na naghahanap din ng mga mura at cute na bag. So, I hope you guys like it because I like it so much. Baka bumili pa ako ng ibang colors for my baby and sa asawa ko din. Okay? So, that's it. Pansit! Thank you guys for watching. I'll see you on the next video or next unboxing. Bye! Ingat!